guys, pauwi na kami. So, migil love shoutout sa ating magaling na driver. Oh, mag-shoutout ka na. Oh, shout out. Please support sa kan boss na nato sa Tolindon. Maestro Waray Kwarta. Maestro Waray Kwarta. Ghost na, rebanded mother. Halanakit nanay kay inay. Maunakit kay Tudis na kamore por parigo. Ayan, welcome back mga guys. And for today's video, narito na po ang last episode ng ating vlog sa kasal ng aking kapatid na si Ananias Jr. at Bibiana Putot Serbit. Yes, yo. Uwi na kami. Yung nanay ko nagpariban, yung kanyang buhok, kumuruto na guys. At ayun mga guys, nandito po tayo ngayon sa balkonahe ng mansyon nila Bibian. At natatanaw po natin ang Barangay Vigo, Lauang, Northern Samar. At mga guys, tanghaling tapat na po, hindi pa po kami nakakauwi dahil syempre andun pa yung aking mga kasamahan na ninimos nagbubukas ng tulda for today's video. Ako naman guys, nandito ni Rara Yuma. LOL! Inay, maunakit kay Tudis na kamore por parigo. Tara, thank you. So ayan guys, finally ay pauwi na kami. Lalabas na kami ng mansyon dahil yung mga kasamahan namin ay nandito na. Galing po sila sa pagtatanggal ng tolda doon sa plaza para sa naganap na kasal. Di na makabarawi kay sa ilang babae. Mao nga pinamatro na la kami. Sabi nga dito ng kapatid ni Bibian, bawi na lang daw kami kapag may kinasal sa amin na kapatid na babae. So, hindi na po makakabawi dahil isa lang po yung kapatid namin babae, guys. Tadi mang iya. Sa pluta kay bang may bus na kay bang computer bag. Ghost na, rebanded mother. Ayan for today's video. Uuwi na po kami. Tara na mga guys. Mabay sa may darang kaldero kung may mantak gas. Oo. Kay diri lugi. Magdinara man la sulod sin waray sulod. Ay kaldero waray sulod. Ayan guys, bye-bye Hotel de Luna. At palabas na yung nanay kong nagpariband. Ayan na po siya mga guys. For today's video. Ngati kami, bye-bye. So ayan, nandito na po tayo ngayon sa labas ng mansyon nila Bibian at papunta na po tayo dito sa kanilang pantalan. At maigi pong malapit lang po yung kanilang bahay dito sa pantalan. At sasakay na po tayo dito sa motor for today's video. At yung nauuna po guys, itong kapatid kong si Idmar. Ayan, mega love shoutout na nahubog po yan. Opo. At ayan o, andyan na yung sakyan at ito po dito yung pantalan. Doon ka na inay. At ayan mga guys, nandito nakapwesto na po lahat at handang-handa na po sa aming paglipad. Pag-alis guys. Ayan, handa na kami pero yung aming mga alagad andun pa. Alagad. Andun pa, nakikipag-inuman pa si dad. Ayun, at inaya pa dito ng mga mababait na mga taga Vigo, mga residente dito ng, ayun, ng Tagaytay pa sila for today's video. At ayan na guys. So, punong-puno po yung aming sasakyan. At ayan na yung dad ko. Nakalabas yung buhay niya. Opo. Ayan, manlalasing po yan. At ayan mga guys, maalala ko lang po, matagal na pang video ito, nangyari pa po ito noong September 7, 2024. Kasal po ng aking kapatid na si GR at kinabukasan na po ito, September 8, 2024, kung saan po
tapos na po yung kasalan at pauwi na po kami sa aming barangay. So mula po barangay Magsaysay, dumayo po kami dito sa barangay Vigo, Lawang, Northern Samar para po isakatuparan ang kasalang ito for today's video. So nag-enjoy po lahat dahil magdamagan po yung sayawan at punong-puno po ng tagayan at syempre nirayuma lahat ngayon for today's video. So ayan guys, buong puso po tayo nagpapasalamat sa pamilya po ng bride, ayan, sa kanila pong pagtanggap sa atin dito. So doon na po tayo tumira sa kanilang bahay sa loob po ng ilang araw ba yun? 4. Ayan. So simula po dito na po tayo nagstay sa kanila kasi yung kanilang bahay ay talagang malaki po, 3 palapag po. At mabait po yung tatay ni Bibian, yung tatay po ng bride. At dito na po tayo sa kanilang bahay pinatira dahil yung bahay po nila 3 palapag po. So pina-occupy po sa amin yung dalawa. Yung 2 palapag. Ayan, 3 days ata kami dito naghari sa kanila. Wala na pong natira sa kanila. Yung 1 palapag na lang po guys dahil naawa kami sa kanila. Ayan guys, so mabait po yung pamilya at talagang napapasalamat po tayo. Lahat po pinagamit po sa atin doon sa kanilang mansion at accommodating po sila. Ang dating nga sa amin para kami nasa Hotel de Luna. Ay, ano ba yan? Hotel de Vigo. Ayan, at syempre guys, nagpapasalamat din po tayo sa buong residente po ng Barangay Vigo, Lawang, Northern Samar sa kanila pong mainit na pagtanggap sa aming pamilya at syempre sa kanilang pakikiisa sa selebrasyon sa kasal ng aking kapatid. Mega love shoutout po sa aming mga MCs, sa ating hosts ng kasal, ayan, kay Sir Ervin Infante at kay Ma'am Carmina Sir Bito. Syempre mega love shoutout po sa mga ninong at ninang, ayan, na talaga naman pong nag-effort na magpunta dito. Ayan, bagaman po yung Barangay Vigo ay riverside ng bayan ng Lawang, Northern Samar, talaga pong sinadya po ng mga ninong at ninang na magpunta po dito. Ayan, kahit nga yung aking tita na galing pa po ng Maynila ay umuwi talaga para po pumunta dito sa kasal. Syempre mega love shoutout po sa lahat po ng aming mga kamag-anaka na nakiisa nagpuntahan dito. Ayan, sa aking tita nga na galing sa Maynila, mega love shoutout kay May Lulit Lasaka. Syempre sa lahat po ng aking mga tita at tito, mga kapinsanan, mga kamag-anakan. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Thank you so much sa inyong pagdalo. Syempre mega love shoutout po sa ating mga sponsors. Ayan guys, thank you so much po sa Pandilawang, sa kanilang masarap na cake at sa malaking discount na binigay. Mega love shoutout sa iyo Pandilawang, sa mga nais pong mag-order. Masarap po yung kanilang cake. Mangyaring bisitahin po yung kanilang Facebook page Pandilawang o kaya puntahan po sila sa mismong tapat lamang po ng palengke, ayan, merkado ng bayan ng Lawang. Also guys, mega love shoutout po sa ating photographer, ayan, sa Haloju Photography at sa kanyang buong team na talaga naman pong maganda po yung kanilang serbisyo. Ayan guys, mura lang po silang maningil at maganda po silang katrabaho. Kontakin nyo lamang po sa mga gusto. Ayan, Haloju Photography sa Facebook. At ayan mga guys, nakarating na po kami dito. Andito na po kami ngayon sa Pantalan, sa pier ng Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar. Syempre mga guys, mega love shoutout din nyo pala sa ginamit nating sound system sa kasal. Ayan, sa Pasaway Band. Mura lang po silang maningil at maganda po yung tunog ng kanilang sound system. Ayan, Pasaway Band. Syempre, ang ating caterer po na napakaganda po ng design, decor sa venue ng kasal at syempre yung kanilang serbisyo na napakaganda. Mega love shoutout po sa kay Ma'am Silsa de Ananias Catering Services at sa kanyang buong team. Syempre, hindi ko rin po makakalimutan ng ating make-uppers. Sa lahat po ng mga nagpalitada ng ating kinasal, sa nanay kong nagpariband. Ayan, sa team po ni Junila Mera, mega love shoutout po. Thank you po sa pagpapaganda ng nanay kong nagpariband at sa lahat po ng mga kasali sa entourage. Ayan, mega love shoutout. Kontakin nyo lamang po Junila Mera, mura din po sila maningil. Ayan. At syempre mga guys, ang lahat po ng papuri ay ating ibinabalik sa ating Panginoon sa lahat po ng kanyang mga biyaya, sa kanyang pagpapala at sa lahat po ng kanyang pagmamahal para sa ating lahat. Ayan guys, pauwi na kami. So, mega love shoutout sa ating magaling na driver. Mag-shoutout ka na. Shout out! Please support sa boss na po sa Tananggon. Maestro Waray Kwarta. Maestro Waray Kwarta. Please support, like, comment, share. Ayan, baka may gusto kang i-shoutout yung mga ex mo. Wala na ko ng mga ex. Nagraot mga ex ang shoutout.
expire na. At ayun mga guys, thank you so much po sa lahat po ng aking mga followers sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, your break it down on you.